Hello mga migo-miga! Welcome back to my channel. So, itutuloy na natin ang ating mga nasimulan. Charot! So, eto na nga para hindi masayang ang biyahe galing Naro Island, Masbate hanggang Iloilo sa Gigantes Island. Kailangan naming maikot ang mga tawag dito, tourist spot. Yan. Ang first spot or stop namin ay ang Maruha Island or ang tinatawag nilang Selfie Island. By the way, mga migo-miga, kailangan pala ng tourism pass dyan para makatungtong. Or otherwise, kung wala naman, kailangan yung magbayad ng 50 pesos lang naman. Ayan si kuya at ate, sila yung caretaker ng isla. So, wala kaming maipakitang tourism pass, magbabayad na lang kami ng 50 pesos each. At para sulit na sulit ng tour, ayan, ikutin natin yung isla. Ito yung best highlight ng isla. Aakyat ka dun sa pinakatuktok at dun ka magte-take ng selfie. Kaya naman, ito ay tinawag na Selfie Island ng marami. At talaga namang nakaka-amaze kasi napaka-ganda ng view overlooking ang buong isla. Makikita mo yung mga paparating na bangka, papalis na bangka, basta sobrang maa-appreciate mo yung paligid. Ayan, bumaba na kami para mag-ikot ulit sa buong isla. In 3, 2, 1. Balik na kami halos sa island hop. Kung saan lang na island na naman nakatuan. Pero super ganda ako nito na ipakita ko. So, yun na naman. Ato naman ipakita naman mga pagkaon. Murining! One bomb, tagutungan. Kay wala ma-record ito, are you having fun? Yeah!
3 o'clock in the afternoon. Tapos nakapag-nap na ako. Diyan lang sa bangko. Tapos damo lang gyapon nag-aarabot na dayo. Tapos surprisingly may mga unggoy. May mga unggoy dito sa island. Anay pa. Pakita mo yung sakla. Ay! Ano? Iya, ilabay siya. Tunga ka mo! Ada na. Ay! Ay! Nako. Ada na. Maluwas na. Pag nakabaho ada sila. Kapatid! Kumusta ka? Dito na kami kapatid! Ano mo sa akin? Kasi banana cake. Banana cake. Yan. Po sa taas. Pasin! Pasin! Angan manghud. Ada magurang mo. Ada ang Godzilla. Godzilla! King Kong! Si Kong, tapos si King Kong. Kasi... Na, ada. Pero damo-damo man na dapat no dito makakaon na no. Ada magurang oo. Indod. Hali na naman kami, makakita na naman kami sa hotel na island na may lagoon. So, lakwatsya na naman. Ato na lang yung mga bani kay Are you having fun? Adi na kami sa may lagoon. Maganda sa view. Pakita ko.